Isa ka bang negosyante na gustong magbenta online pero namamahalan at nahihirapan gumawa ng sariling online store? Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede ka na magbenta online kahit hindi ka techie? May mura at hindi masakit sa bulsa na paraan para makapagsimula ka sa sarili mong online store. Tumatanggap rin ito ng credit cards and cash on delivery para sa mga orders. Nakakonekto sa mga kilalang delivery providers sa Pilipinas. At higit sa lahat, wala ka nang kailangang bayaran na interes at commission sa bawat benta. San ka pa? Gusto mo yon? Gusto ko yan! Paano mo nasabi? Lahat yan magagawa ng online store builder ng Prosperna. Sige, masubukan nga. Paano ba simulan? Ang gagawin nyo lang ay mag-set up ng account, mag-upload ng logo, at maglagay ng mga products. In just one click, konektado na agad ang mga payment at delivery partners nyo. Pwedeng-pwede na kayo sa e-commerce sa halagang abot kaya. Ganun ba? Ganun talaga. Kaya book ka na ng free demo at simulan na ang online negosyo para dumami pa ang benta. Lahat ng yan bigay sa'yo ng numero 1 online store builder ng Pilipinas. Mag-prosper na sa Prosperna! Mga online sellers, mura, mabilis at maaasahang deliver service ba ang hanap mo? Yung di ka napipila ng matagal dahil courier mismo ang pipick up ng parcel sa bahay or opisina mo? Viajeros Express Cainta Rizal Branch ang maaasahan mo. 100% serbisyong Pinoy. Guaranteed next day delivery. Hindi mo kailangan magbayad agad ng shipping fee para maipadala ang parcels mo. Pwede kang mag-offer ng cash on delivery payment sa mga customer mo. No COD fee. Hanggang 5 attempts ang pag-deliver sa customer. No RTS fee. No minimum parcel required para maging VIP partner. Real-time ang monitoring sa libreng dashboard. May magiging dedicated account manager ka pa. Ano pang hinihintay nyo? Grow your online business with Viajeros Express Cainta Rizal Branch. Kabiyahe mo sa pag-asenso. Kay Viajeros, siguradong alaga ka sa serbisyo. Life has become fast and busy. People have become more web-savvy on internet. Video is where your customer are spending time. Video marketing is the latest trend. Video marketing is getting bigger and bigger. 95% online marketers use videos. 85% visit the website after viewing the video and make purchase decisions. Video marketing can get you more click-through rate, more exposure, more social engagement, 73% more conversion lift, and 95% more brand impact. Introducing Pinoy Ecom Vids. What we do? Video ads, graphic design, motion graphics, and product shoot. Protected deals and 100% successful deals. Here's some of our testimonials. Contact us via Facebook, email, and phone messaging or phone call. For work or play, increase focus and stamina while powering through a workout or any physical and mental activity. Drink Coffee Charm every day. Get into your optimal energy zone and stay there for longer. We mean what we say what we mean. Say no more. Do you want to build a personal brand online? PC Master Camp is for you. PC Master Camp is the accelerator of the next big personal brands. It is the most interactive and transformative 3-day virtual camp you'll ever attend in the Philippines. You will be equipped with the clarity, direction, and foundation for creating a unique, effective, and profitable personal brand. Discover your strengths and learn how to leverage them. Obtain the technical skills and knowledge to maintain and grow your brand. You will do all of this with close guidance, support, and accountability from the community. Learn from the coaches that specialize in different areas of brand building such as strengths mastery, brand identity, brand growth, graphic design, video creation, and writing.
So Passionate Creators is actually a community of purpose-driven and remarkably supportive individuals. Pursuing what you love and reaching for the stars will be the new normal once you're surrounded with brand builders and thought leaders. It's your turn to transform your passion into a living. Transform your plan into action. And make your message go viral. In PC Master Camp, Passions will be made real. Together with RTD Vlogging Academies, Real Talk Darbs. this is where it starts. PC Master Camp is for you. Enroll now. See you in PC Master Camp. Ayan. Hi, everyone. Good evening. Hi to everyone who's watching us tonight. And if this is your first time watching our May interview series, so basically what we're doing is we are featuring people who are successful in the e-commerce industry here in the Philippines. If their business is not e-commerce itself, it's related to e-commerce. So basically, we're here to celebrate lives, celebrate wins, and celebrate the journeys of these business owners or entrepreneurs. So tonight, we're already at our episode 16. And basically, the reason why we're doing this is to be able to inspire those newbies who would want to venture into e-commerce, or for those who's been doing e-commerce for a while, be able to inspire them to keep going no matter what challenges or mistakes come along the way. Of course, be inspired by the stories of what these business owners went through, or basically get to know them more on a personal level, since a lot of people get blindsided by their success. So it's good to know what journey or what path or how many times did they make mistakes throughout their journey. And of course, be able to spread good vibes all month wide. So thank you for joining us tonight. And as I mentioned, we're already at our 16th episode. And we will feature someone up until May 31st. So grabe, May 25 na pala, no? Just 7 sleeps na lang, June na. And the year is almost half. Hindi pala almost half year na pala yun. Parang kaka-Labor Day lang or parang bagong taon pa lang. Ang lapit-lapit na ng 2022. So, the right time to start your e-commerce journey is now. And I do hope that you will be inspired by the story of our guest tonight. So, our guest tonight is one of the pancake
mentors or coaches. Good evening, General Valdez. How are you tonight? Hello, Ma'am Mary. Good evening. And I'm fine. I'm so excited to inspire our live viewers here at ojMD. And then, I'm so excited to share my ecom journey at sana meron akong ma-inspire dyan who are struggling right now or meron man akong mapabaon sa kanila sa kwentong ecom ko, Ma'am Mary. Ayan. Nakabalik na ba ako? Yes, Nandiyan na ba yes, ako? ma'am. Yes. Yan ang challenges pag naka-live internet connection. Ayun, sorry. So, how are you tonight, Jen? Hindi ko rinig lahat ng sinabi. How are you tonight? Yes, I'm so excited, Ma'am Mary, to share my ecom journey. Then, yung mga stories ko when it comes to this business, sana may ma-inspire ako sa mga naka-tune in ngayon at naka-live ngayon, nanonood sa ojMD series na to. And I know yung mga past na interview na I know na siksik ligliga tumaapaw na yung motivation and inspiration. And I'm so happy na merong parang it's a one of a kind interview like this na hindi lang pure mga technical, it's all about ads, it's all about finding the winning product, etc. Ganito. Right. Minsan-minsan is magkaroon din tayo ng ganito to inspire other people, inspire those who are starting, struggling, and then yung mga very successful na kasi matututo ka every time na may makakausap ka with the same or like-minded people na gumagawa ng business na to, mapa-online man or any kind of business na pwedeng gawin natin. Ma'am Mary. So excited ako tonight. Correct. And actually, since I'm pretty sure everyone knows, no, na, there was something happened with ojMD. And basically, actually, the main reason why I did this interview series is more for myself, na to encourage me and inspire me to keep going regardless of, what storm happened for the past 3 months. And at the same time, be able to inspire. Kasi usually, as what I mentioned earlier, a lot of us, especially the newbies, no, actually even for those who's doing this for a while, na we just get blindsided sa success ng mga tao na nakikita natin, or especially if merong mga nagpo-post about their sales or may nagpo-post about successful mentorship, so on and so forth. So sometimes, lalo na yung mga newbies, they get blindsided and they think na, madali lang pala mag-ecom kasi mag-ads lang ako, pwede na akong kumita ng 6 digits or 7 digits. But tapos biglang when they try it, they'll experience challenges or hardships, biglang ayaw na bigla kasi nahirapan agad. So that's why parang I wanted the viewers as well to be able to know yung mga kilalang tao sa local ecom, and get to know their background, ano ba sila bago sila naging business owner, ano yung mga pinagdaanan nila to reach the success that they're currently at, and at the same time be able to provide advice then to the audience. So, kaya yung sa mga viewers, minsan may mga nagtatanong ng technical din pagdating sa ads. Hindi ko talaga binabasa yung question kasi I really wanted the session to focus on basically just about the person and not anything that the person, parang a background of what the person does, pero nothing technical when it comes to teaching, and all. So, my very first question for you, Jen, is, sino ba si Jen bago ka naging business owner?
Yes, I'm happy to share with you all guys yung mga nanonood dito sa ojMD. I'm a former elementary teacher, so ang inahandle ko yung mga kids for 9 years. So imagine that elementary teacher is from yung grade school, from nursery to grade 6. Yung pinagtatrabuhan ko kasi na university is dapat is alam mo lahat na i-handle. And then may load din ako as a college teacher kasi once you are in the university as elementary teacher, so pwede ka na rin magturo as a college teacher. So ganun siya. So ganun yung ikot ng buhay for 9 years. Yun yung trabaho ko. So lesson plan dyan, lesson plan dito. Pag ano ng mga kids na then pag-inspire ng mga kids. Yun yung ginagawa ko for 9 years. Then one time may nabasa akong book. Kasi alam mo naman ng mga teachers, minsan hindi naman lahat ng teachers is hindi alam mag-handle ng kanilang finances, di ba? Kasi nga, alam mo naman ng teachers, ang may tutories, concept, theories, and then some values and practices. And then they come out of day school, then gagawin nila sa bahay, then yung mga lessons nila. Pero sa loob kasi ng classroom is hindi natin, aminado naman lahat tayo mga teacher na hindi tinuturo yung financial literacy inside the classroom. So, isang araw, dahil nga, although maganda yun naman yung compensation from the university, meron book na parang na ano sa mata ko, na nandun sa book na yun is, ang title ng book is Kasasweldo pa lang ubus na, which is parang sinabi ko na, parang ako yun Yun yung book na yun, Kasasweldo pa lang ubus na. So parang yun yung nag-open ng eyes ko into business kasi ang background ko naman sa family is they're all employees. Ang pangarap nila is you will become a principal of a school or a supervisor, parang ganon. So talagang employee mindset yung ano kasi nga once you have a teacher in the family is alam mo naman ang teacher is a noblest profession. Pero sinabi ko naman na may reason ang God kung bakit nabasa ko yung book na yun. Then may reason ang God kung bakit nag-shift ako ng career. Kasi noon kasi before ako nag-business, nagagalit pa yung parents ko sa akin parang sinasabi nila na bakit ano ang nakain mo kung bakit magre-resign ka agad alam mo yung pinagtatrabuhan mong university kukunti lang yung mga teachers na kinukuha diyan. Very privileged na makuha ka na diyan at nandiyan ka na sa university. Pero hindi nila alam na yung nabasa kong book yun yung nag-open ng eyes sa akin na baguhin yung lifestyle at saka sarili ko. Kasi yun nga, alam mo naman pag wala kang financial literacy, may mga utang ka dyan, may mga parang yung rat race ba, yung magsahod ka tapos then minsan nauubos naman lahat. So for 9 years, hindi ako nakaipon man ako, hindi yun sapat na nabubuo sa parang gusto ko rin na buhay. So dun sa book na yun, nakita ko na ang una ko palang gagawin is baguhin yung yung lifestyle ko and then yung financial status ko. And then bumili pa ako ng mga series ng books na yan na paano pararamihin ang kaperahan mo. Then nakita ko bumili pa ako ng mga ibang books about business, basta about financial literacy. Isa lang naman ang sinasabi na kung gusto mo talaga na yumaman at saka gusto mo talaga na magkaroon na tumulong sa pamamagitan ng yung pera or whatever yung business mo na gagawin is talagang you go into business. So noong nakiipon-ipon na ako at saka yung girlfriend ko sinabi niya kasi na mag-resign ka na kasi we're planning to get married na rin pero wala pa kaming ipon nun. Sige papayagan kita na kasi teacher din siya, co-worker ko siya. So sabi niya na okay, you go into business, kung yan yung nasa puso mo, yan yung gusto mo na nagagawin. So nagpaalam ako sa university for 9 years. Medyo hindi sila makapaniwala sa una
Kasi nga hindi naman sa pagmamalaki medyo. Ngayon, ang ginawa ko Saka is, 9 years. 9 years is 9 years. yes, talagang ano. Oo. So, pero ang kagandahan, Ma'am Mary, yung skills ko naman is nagamit ko naman lahat dito sa e-com. So, lahat-lahat nagamit ko sa business na to. So, before nag-e-com ako, nag-put up ako ng, may photo booth business na kasi ako noon. So, mahirap ang may photo booth business kasi nga punta ka sa ibang mga lugar, buhat-buhat ka ng mga Right. boxes, ng mga ilaw, Correct. tapos makihalo-bilo ka rin sa mga bata nagpa-picture, sa mga matatanda, sa mga makukulit, ganun. So, nag-picture-picture ng ganyan. Then after that, dahil may konting ipon kami ng girlfriend ko, nag-put up kami ng tutorial center ng kinikater is mga elementary pupils, yung mga kids. So naging maganda yung business in just a year nagkaroon ulit kami ng other branch kasi hindi na namin makater lahat. So yung mga dating pupils ko at mga others dahil naman nagkaroon ng konting impact sa kanila at naniwala yung mga parents, so pumunta doon sa tutorial business namin. And then one day, bakit nga ba ako napunta sa e-com? Pinagpe-pray ko kay God na na parang kasi minsan nakakapagod din yung photo booth business kasi nga okay na yung tutorial namin kasi may mga managers na, may mga teachers na, kahit wala ka doon ayos na. Then one time, parang nagpe-pray ako kay God na sinasabi ko na, God, bakit kaya hindi mo ako bigyan ng isang business, isang opportunity na kasama ko na yung family ko na parang hindi na masyadong maglalabas-labas. Kasi imagine a photo booth owner, you have 5 events, 3 Right. events, or 10 events. Uwi ka sa bahay, 11 o'clock na, 12 na, and then natutulog na yung asawa mo. Bukas meron ka na namang Correct. event. Right. Mahirap naman na gano'n. So, what if na ganoon ang pinag-pray ko? Ngayon, binigay naman itong e-com, pero hindi ko pa alam na e-com nun. Nakakita lang ako ng isang product, may kaibigan ako, sinabi na, why not na-try mo itong product na to sell it online. So yun, ginawa ko yun. Nag-start ako sa isang product. It's a networking product, by the way. So yun, I'm very happy yung unang benta ko kahit isa lang, yung unang benta ko. Kasi kasi iba yung feeling, Ma'am Mary, na nakabenta ka online na hindi mo Yes. kilala at nagawa mo yan. So every time na may struggle ngayon, kahit na tambak-tambak ka ng parcel na every time na napapaisip ako na halimbawa, bakit kaya kunti yung benta ngayon, binabalikan ko yung isang parcel na ang saya-saya ko na. So yun yung parang inuugot ko lagi to continue That's or nice. to inspire more myself na magpatuloy. Kasi nga nung unang saya-saya ko na, how much more na mas madami pang blessing na binibigay sa atin. So yun, so hanggang sa nagtuloy-tuloy na yung journey ko. Then nag-aral pa ako. Actually, Ma'am Mary, baka hindi mo na ako kilala. Ang unang online na course na sinalihan ko, yung course nyo, yung kay Sir Chris Cabral, at saka yung ex-husband niyo po yata. Joke lang. Yan. Basta Kayo po yung X. ano po, Skype pa lang noon. What I remember, okay. Yung Tapos, unang, kasi dati po is, hindi kasi I'm very happy na nagkaroon ng unang ganoon kasi noon is parang may mga mastermind pero pumupunta pa ng Manila, ng Pampanga, right, ganon. right. Then nag-organize kayo ng kauna-unahan na Skype na online, na tutorial na ganyan. I'm very happy kasi I'm from province, from Lawag City. So imagine 8 hours pa yung biyahe ko, 8 to 10 hours pa yung biyahe ko papunta lang dyan. Then nung nagkaroon ng ganoon, yun yung una kong sinalihan na course na parang pang-advance na. So yun, doon ako natuto una, na-inspire ako na sabi ko hindi naman sa nanliit sa sarili ko, pero may mga tao pala na nakakagawa ng mga ganitong klase ng figures na ganoon ang kanilang kinikita in just konting span of time lang, at saka with the right technique, with the right mindset na gagawin mo. Buti na lang may mga nakakapagturo ng ganito. So nabukas yung isip ko na kung kaya nila, why not na gawin ko rin sa sarili ko. So kung ano yung natutunan ko doon sa 2 days or 3 days yata yun na online natin noon. Was this So, 2018?
Yes, 2018. matagal na po. Matagal na Oo, 'yan. 'Yun yung una. Via Skype pa siya noon, eh. So 'yun, yung mga uso pa no'n is yung mga parang bidding, mga bomba, parang mga gano'n, yung mga method. Tapos Bomba method, oo. uso na rin yung mga tinuturo na rin, mga Google Ads, mga gano'n. Meron na rin mga hint at saka others pa na mga estilo ng pag-i-e-com. So do'n ako na-inspired, namulat na, wow, sabi ko, ang laki pala ng opportunity na na nagbubukas sa akin when it comes to e-com. Kasi ang ano ko lang is benta lang online, gano'n. Meron palang ganoon at meron palang sistema na dapat gawin. So yun, hanggang sa nagpatuloy ako sa e-com journey. Ganun, sa e-com journey ko. So yun, then marami na akong nagbago sa buhay namin talaga in just short span of time, in just 2 years, nung 2018 hanggang ngayon. And then ito rin yung nag-save sa amin kasi nga, alam niyo naman pandemic, hindi pwedeng face-to-face. So Yes. close ngayon yung photo booth business namin kasi party-party yun, bawal ang party-party. Yes. Close din ang tutorial center namin kasi nga bawal ang face-to-face, ano yung parents namin. So what if, sinasabi ko sa wife ko, what if kaya hindi kami nag-e-com, ano kaya ang buhay namin ngayon, di ba? Na wala Yes, kami correct. backup plan. So malaki yung naging impact sa amin na alam namin yung paano mag-online selling at yung e-commerce nga. Yun, Ma'am Mary. Yes, it's a very interesting story. No, actually, ang akala ko naman before, you were one of our dropshippers. Hindi ko alam na ano ka pala, isa ka pala. Kasi technically, 2018 naman talaga kami nag-start ng mga workshop talaga eh. So, ano ka pala, naging student ka pala namin. Ang iniisip ko kasi, parang naging dropshipper ka. So, naging student ka pala namin. So, it's nice. It's nice to know na, one, we were a part of, kami pala yung unang naging teacher mo. And diba, look at where you are right now. So, really, really happy and proud of that one. So, question ko pala sa'yo. So, yung ex-girlfriend mo ba, ang asawa mo na ngayon? Yes, tama. Okay. Tapos, so if I understand it correctly, so when you decided to do business, kumbaga, nag-resign ka talaga from the university to start up a business, hindi mo siya pinagsabay? Nung una, nung medyo pa-resign na, a year before, medyo pinagsasabay ko na ng konti. So, may photo booth business ako. Then may mga time na palagi na akong nag-absent kasi nga, alam mo naman, mas malaki yung kita sa mga I'm sorry sa kung baka nanonood ng mga 4 pesos. May mas malaki yung kita kaya minsan talagang I tend to absent myself kasi halimbawa mas maraming events o kasi nga gusto ko na rin na parang mag-build ng family. Hindi rin po ang real talk, hindi naman po sapat yung kita to build that. Hindi naman po puro you're inspiring others and then yung mga pupils mo may naibibigay ka sa kanila. Pero ano naman yung para sa iyo, di ba? Yun yung parang naging kulang. So I decided na nag-shift into sa business na rin. Yun, yung asawa ko, nag-resign na rin kasi tinulungan na rin po ako sa business na to. So, nang na-establish na namin yung naging consistent na yung sales namin, na-establish na namin yung business, may mga nag-hire na rin po kami ng mga employees namin at nakaput up na kami ng office yung nandito po sa amin. Yun, in just span of 2 years, sinabi ko sa wife ko na mag-resign ka na as a teacher para tulungan mo na ako dito sa business na. Right. That's nice. That's nice to hear na kasi yun yung usually ganun naman kasi para sabi ko masyado namang risk taker to si Jen kung nag-resign ka tapos nung ka na mag-start ng business. So technically, kumbaga parang you were also testing it out first. Tapos nung nakikita mo na yung gains, that's when you decided to resign from being employed and do it full-time. Saka that time, talaga sobrang patok talaga ang yung photo booth business, 'di ba?
talagang ano yan, lalo na yung di ba yan ba yung may mga Oo, hat-hat yes. pa, may mga salamin-salamin, di ba? Parang pinapatok ng lahat ng tao yan pag may mga mark. So, I can just imagine, so would you say ba na napaka-patient mong tao to think na you were a teacher, tapos ang handle mo is from preschool up until grade 6? Mhm. Ilan usually ang students mo sa isang class? Madami, iba-iba. Talagang tama yung sinabi mo, Mary. Pag elementary teacher ka, dapat hindi lang patient, very, very, very patient ka. Kasi alam mo naman, Oo, di ba sa bahay na nga lang, ilan ang anak mo? Actually, dalawa na. Yung isa is 2 years old, tapos yung isa is 2-month-old pa lang. Di ba? Kapapanganak lang. Maliliit pa. So, di Maliliit ba? pa. Ako nga, nung wala pa akong kambal, yung panganay ko, though yung panganay ko naman kasi is special, pero he's very manageable. Tapos yung dumating yung kambal ko, kasi since yung panganay ko kasi, hindi ako nasanay sa kanya na clingy, hindi ako nasanay sa kanya na brat, bully. Siguro nga dahil special siya, kasi kahit nung corporate work pa ako before, wala siyang pakialam kung umaalis ako. Di ba usually kasi mga bata humahabol sa parents pag umaalis. Yung panganay ko, wala, basta magpaalam ka lang sa kanya, okay lang sa kanya yun. Pag medyo ilang araw ka na nang di nakikita sa bahay, hahanapin ka lang niya, mag-video call ka lang, okay na siya. Pero yung kambal ko, 11 months, mag-1 year old na sila next month Hindi ako sanay na minsan from, isipin mo, ground sa baba sila, tapos nga akit ako, magtatrabaho ako. Mga nagwawala na. So just imagine someone who's handling preschoolers. Preschoolers pa sa school, Lord. So, grabe ang patience mo talaga. So, nasabi mo kanina na yung skills mo as a teacher, nakatulong siya sa'yo sa e-com. So, how did being a teacher help you? Like, in what sense? Paano mo nasabi na being a teacher helped you in e-commerce? Actually, almost in all aspects in e-com. We are doing lesson plans. So may objective ka, you know how to motivate, you know how to present your lesson, you know how to make your quiz, your test. Just like e-com, di ba? You should plan also kung ano yung gagawin mo, hindi lang basta naman bara-bara. Baka, for example, in setting up your ads, in planning ano yung pipiliin mo na mga products mo, ganyan. How will you present, parang in presentation your lesson, how will you present your product, how will you present your marketing, how will you present your pricing, mga ganun ba? And then, yung decision making din, kasi nga, you decide, for example, in your ads, ganun din ang sa teacher, di ba? Dapat magaling ka rin sa decision making. If this lesson fits, hindi naman fit lahat ng parang binibigay mo sa lahat ng students mo kasi may mga fast, may mga slow, may mga average. So just like that naman sa pag-a-ads, so kailangan mo rin na tignan kung ano yung dapat na ipagpatuloy mo na campaign mo. So, and then when it comes to organization, di ba, may classroom management tayo. So, pwede natin yan na isama rin doon sa mga tao natin, yung how you manage your team, how you motivate them, mga ganun, how to boost their confidence, di ba? Yung mga bata is binuboost natin yung confidence nila to believe on themselves, na kaya nila yan, pagpatuloy nila, na na kahit may mga problem sila sa bahay, may taong nag-aaruga para sa kanila. At yun yung teacher nila, yung second nanay nila, second tatay nila, second friend nila, na ganoon. Tapos, yung pakikipag-usap din sa tao kasi kaming mga teacher nakikipag-usap sa mga parents. Ang dami, imagine you have hundreds of students, hundreds din ng parents ang kinakausap. So just like that, sa mga suppliers mo, pakikipag-usap sa mga suppliers mo, sa mga couriers, and all other networks na magiging connected sa e-com. Tapos, once you're a teacher, kailangan magaling ka din na mag
design. So gagawa ka ng mga PowerPoint to present with your kids, to present sa mga classroom mo. So lahat yun nakatulong sa akin kasi I know how to edit pictures, sometimes na gumawa ng mga slideshow, gumawa ng konting background ng paggawa ng mga videos. Lahat ng mga skills na yon, ganon. Tapos yung copywriting, kailangan din is, kasi I am a journalism teacher. So yun yung mga copywriting ko, yung mga content, kasi nakikisali din kami sa mga national events. So yun yung mga skills about journalism, ginagawa ko sa content, yung pag-market. So almost all aspects ng teacher. At saka kayo siguro, kahit ano man, hindi man kayo teacher, I know na kung ano yung mga skills nyo doon, i-transfer nyo lang into that business at magagawa mo yun. Tulad ng mga values na nasa loob ng classroom, di gawin mo rin inside your company or yung binibuild mo na company. So yun, ang dami-dami talaga. Kung teacher ka din, or other man na empleyado ka ngayon, and then nagbabalak ka na into e-commerce, talagang marami kang may apply. That's really nice, no? That's really nice na kumbaga parang your 9-year experience as a teacher, yung pagiging teacher mo with preschool up until grade 6, tapos sabi mo nag-college teacher ka din, di ba? Tama. Yeah. So kumbaga parang your background as a teacher actually molded you so that, kumbaga parang you were prepared no? Parang everything was preparation for what the future was about to bring you na when you were in business or when you were doing business already, basically the things that you were doing as a teacher, na-apply mo siya lahat when you were doing business already. So really good. Parang kagabi, si Jahaira yung guest ko. Siya naman, accountant before. So ang pinaka-edge naman niya is yung finances. Kumbaga, kasi usually yan ang mali ng mga nag-i-e-com na sa umpisa hindi natin masyado binabantayan yung ins and outs ng finances natin. Parang usually it will take us a while bago talaga natin siya i-monitor or i-check, or not unless na registered na. That's the only time na i-check. Pero siya, since her background was accountancy, so from the onset, alam na niya yung mga steps na dapat niyang gawin, or yung parang risk management niya or auditing na dapat gawin niya pagdating sa finances. So really, really good. So just before I ask my next question, batiin muna natin yung ating mga viewers. So hi from Joben Rapper Ponce. O yan, minention niya si Angel Minuera Ponce. Si Philip Famelara. Hi po, minention niya si Donnie Lucerio. Tapos from Mariel Monteroso, watching all the way from Tacloban. Nice. And then si Melvin Kulap, Idol Jen. Actually, si Jahaira binanggit niya kagabi na mentor ka niya sa pancake. Coach ka niya sa pancake. Tapos, ayan, may ni-mention ulit na iba nagme-mention ng mga viewers si Joben. Ayan, si Mentor DJ, boom, General. From Reb Lopez, nice one, General. From Edmond Lanaha, lupit po. Yes. From Joshua Lawrence Sebastian, Jen, hari ng messaging. Si Jessica Ramos Maneha, hi po, taga Solsona. Saan yung Solsona? Hindi, sa amin. Bayan po namin kasi yan. Your bayan. Ayan, ang ating mga viewers. Thank you for watching, guys, and thank you for supporting Jen. Now, since you mentioned na yung unang-unang product mo is a networking product, ano ang naituro ng networking sa'yo? Okay. Ang una kasi, hindi naman ako tao na ma-recruit na tao. Just to tell you honestly, na parang alam nyo kasi there's a bad connotation about networking, pyramiding, or whatever. Yes. Pero since kay Jesus Christ, nagne-network na siya di ba? Nagne-network na siya sa mga tao, may networking na. Pero para sa akin, ang nituro sa akin na ng networking talaga is influencing other people. Kasi yun nga, yung unang product ko is hindi naman po talaga ako nag-recruit. So, a good networking company ang naituro sa akin is
may magandang klase po ng product, may maganda yung product movement. So ibig sabihin kahit hindi ka mag-recruit or kukuha ng ibang tao, mag-move pa rin by itself kahit na ibenta mo kung sino man yung mga nangangailangan sa kanila. And then ang isa pa is yung leveraging. Hindi lang leveraging na nagpakuha ng tao, but to duplicate also yourself. And then, may influence mo yung ibang tao na may tao rin na parang katulad mo, na may inspire ka, hindi lang halimbawa, inspire mo yung employees mo or other na malapit sa'yo. May inspire ka na other tao na, naging inspiration kanya no mga sa buhay, naging inspiration kanya na may nagbago sa kanila sa family nila, kung nagbago man na kahit man small step man yan is naging stepping stone nila na ma-improve yung sarili nila or yung business nila. Yun yung naituro sa akin when it comes to networking. Yes, And thank then, you for yun rin. sharing. Opo. Yung ano rin, pakikisalamuha, pakikibagay sa ibang tao na hindi naman parang hindi naman lahat na sabihin sa iyo ay kailangan mong kainin lahat. May luluwa ka, may talagang kakainin mo na para talaga sa iyo at babagay doon sa turo o sinasabi nila. So yun ang ano sa akin ng networking. Yes. Actually, every time someone mentions na nagkaroon sila ng networking background, they always ask ano yung naituro sa kanila. Kasi nga, di ba, as what you mentioned, minsan kasi networking, parang it has MLM, di ba? It has a negative connotation. Minsan we think it's scam, we think it's pyramiding. Pero sometimes, not all networking companies naman are actually gano'n, no? Meron din naman mga MLM companies na legit naman talaga. Though parang the process flow, yung the pag-recruit or yung how you earn is similar, but there are legit companies din naman talaga. And yung iba naman, ang mga nasa-share naman nila na mga naturo sa kanila ng being part na nag-networking sila is yung mindset. Kasi kumbaga magaling mag-hone ng proper mindset yung mga ibang parang networking companies. Like paano i-ano yung mindset mo, yung, I think some of it you mentioned yung parang how can you influence people or convince them na parang this is something that can actually be beneficial for you or this is something that you can try out. So yun. How do you keep yourself motivated? How do you keep yourself motivated and what are the things that keeps you doing that you keep doing to achieve your goal? Okay. Yan ang una na as a business owner, yun yung una kong natutunan na you don't need to be parang imo-motivate ka ng ibang tao. Kailangan ikaw mismo kaya mo nang i-motivate yung sarili mo kasi kung meron pang ibang magpo-motivate sa iyo, hindi ka makakapag-move. So ibig sabihin kailangan mo muna ng motivation ng ibang tao bago ka mag-move forward. So ano yung nagmo-motivate sa akin? Of course, unang-una pagising sa umaga, titignan mo yung family mo na titignan mo, then they will serve as your inspiration every day and energize you na may family ako na para sa kanila yung ginagawa ko, kaya nga ginagawa ko yung pagtsatsaga ko, yung hardworking na sinasabi, tapos every day basta sinasabi ko sa sarili ko na baby steps lang ang kailangan gawin, hindi kailangan mag-achieve every day ng napakalaking goal. May pang short term, pang mid term, may pang long term ka na mga goals mo. Tapos gawin mo lang yun every day, dahan-dahan. Tapos minsan along the way may mga talagang struggles na ano tayo na hindi naman mawawala yan.
ang ginagawa ko lang is binabalikan ko lang yung deepest why ko. Of course, unang-una yung family. And then ang pag-motivate ko sa sarili ko is I'm very grateful every day. Grateful ako kay God na binibigyan ako ng good health every day. Nandyan yung family ko to make me happy. And then they support me all the time sa mga ginagawa ko. Yung goal ko ay sinusuportahan ng wife ko and then ng whole family. Tapos yung pag-achieve ng goal ko is kasama ko sila. That keeps me motivated. Kasi nga, sa company naman, sinasabi ko palagi sa mga empleyado ko na please grow with us. So, ibig sabihin, hindi lang akong mag-grow sa company kasi hindi naman pa kami na ganun na kabig na company. Please grow with us kasi I know na kung ang nakikita namin ay napakalaking future ng company, gusto namin na kasama kayo dito sa company na to. Paniwalaan nyo na ganoon yung goals namin. Na mata sa mata, puso sa puso, ay masasabi namin sa kanila na we're on the right direction at maganda yung nasamahan nyo na company. And then, yung end goal, makatulong sa mga iba pang tao, sa mga iba pang employees, sa kanilang mga family na mabago din yung buhay nila. Then, yun, ngayon, everyday, ang ginagawa ko na lang, kasi noon, may mga parang checklist pa ako na dami-daming chine-check kung eto, nagawa ko na. Ang ginagawa ko na lang is I make it very simple. 3 to 5 lang na ma-achieve ko everyday. Yun lang. 3 lists, dapat ma-achieve ko yun everyday. Kaya nga, baby steps lang. Kasi napapansin ko, pag mas madami kang checklist, mas madami kang parang gagawin, parang wala ka rin na natatapos minsan. Correct. So, gawa ka ng small lang na check na gagawin mo on that day. And then, gawin mo. And then, tapusin mo yung sinet mo. Then, yun, always keep motivated sa sarili mo. Ako kasi, nakikinig din ako ng mga motivational videos. Pwede yan, pampagising sa umaga, ganun. Then, you set your tone sa umaga bago ka mag-work. You set your mode bago ka mag-work. Yun lang naman, para ma-motivate ako. Yes, and yung kaninang isang binanggit mo kanina is you always go back and remember your first sale. Yes. Diba? Sinabi mo yun kanina na that helps you keep going na kung dati nga yung unang-unang sale mo, sobrang saya mo na, diba? Kumbaga parang you try to relive that feeling. So thank you for sharing that. So paano ka naman napasok sa pancake? Ayun, it's a big story ang pancake. Actually, eto siguro yung nagbukas rin ng pagiging teacher ko na rin. Talagang may plano ang Diyos talaga na na parang teacher ka dati. So, once a teacher is always a teacher. You influence others, parang ganon. So, napasok ako sa pancake nung una kasi I attended different seminars, mga mastermind yan. Then, nakilala ko si Bro Edward, si Nico Cruz. Yan. So, nag-enroll ako sa 2 months yata na mastermind noon. Tapos, na-introduce sa amin yung pancake. Actually, sa Pilipinas, medyo wala pang masyadong pumapansin kay pancake kasi nga very new. Meron pang other platform noon na mga uso. So, ngayon, nang tinignan ko at pinag-aralan kong mabuti, nakita ko na malaki yung may tutulong sa amin, sa aming existing processes and saka mga flows at system na ginagamit na. So, nung nakita ko yung pagbabago and change na nagawa ng pancake sa amin, so inaral ko talaga siyang mabuti by itself. Kinalikot ko yung mga different features niya kung paano ko siya may apply na mas mapapabilis yung trabaho ng mga employees ko, mas mapapabilis yung system, mas mapapabilis yung dati naming ginagawa na nagpapabagal, yung mga dati naming problem ay masosolve. So, yun.
Tapos, na-invite ako ni Bro Nico sa Facebook Philippines, dun mismo sa headquarters ng Facebook, na please share your story about pancake. So, yun, shinare ko naman yun sa story ko about sa pancake, kung ano yung nagbago dun sa business namin. Kasi alam niyo naman, pure messaging na ako since the beginning. Kasi nga, una, boost, tapos nag-messaging campaign, then ang turo is mga conversion. Yung mga strategies dun sa conversion, yung paano mag-ads, yung mga technique. Ang ginawa ko lang, wala akong binago doon. In-apply ko lang din kung paano i-add sa, ano gawin sa messaging. So, mas madami kang inquiries kasi nga, kung sa conversion is madaming pumupunta sa website, how much more kung i-apply mo yon into messaging, di ba? So, nakita ko yung kagandahan nun. Na-interview ako about pancake. Then, one time sinabi ko na please share naman yung about sa pancake, sinabi ni Bro Nico. Kasi dalawa pa lang sila ni Bro DJ yung nagtuturo about pancake. So, why not? Sabi ko naman, it's a way of giving back to the community yung nagawa ni Pancake sa existing business sa business namin, kung paano nabago yun. So, Bro Nico, I want it to share. It's a way of giving back to Pancake. And then as a director, pwede kitang matulungan. Pero ang pagkaka-deliver ko, sabi ko sa kanya, the way I understand it and the way na na-experience ko na about Pancake, na kung paano ko siya kinalikot o paano ko siya natutunan. Walang problema doon. So, napasok ako as mentor, as a coach. Then, nag-launch kami ng 90-day challenge. And I would like also to thank ojMD kasi binigyan din kami ng opportunity to promote Pancake. Kasi nga, almost 60% ng students ay galing dun sa group ng ojMD. Ang bilis. So, talagang it's a big community yung ojMD na naitulong. Breakthrough yung nangyari kasi almost 300 yung students na pumasok dun sa 90-day e-com challenge. Then, nasundan pa ng iba't ibang challenge. Then, yun, nagtuloy na yung mga invitations of sharing of C-com, conversational commerce, about messaging campaign, about the use of Pancake, how to scale the business with the use of Pancake. Then, hanggang ngayon, nandito ako, kaya na-invite ako ni Ma'am Mary to inspire you all, guys. Dahil nga, hindi ako naman nakilala kung hindi na ako nagtutok with regards to Pancake. Tsaka what I like about the three of you is talagang consistent kayo in providing free information, free tutorial, tsaka gusto ko talaga yung 90-day e-com challenge. Kasi 'di ba, sometimes the problem is we would conduct, like kami, 'di ba, we've been conducting trainings for how many years already na. We would conduct a training, but it stops there, eh. 'Di ba? After the training, it stops there. Kumbaga parang depende na lang 'yan sa student if i-apply ba, after that magpo-progress ba, magsi-scale ba. Though I would say usually nasa mga 40 to 50% of the students either just attends another training or stops from there na. So it's always good to have, a support system that would actually parang push you to really do what you plan to do. Kasi di ba minsan ganyan naman tayo or anybody who wants to start or venture e-com na may iba kailangan na pupush ng iba. Though meron namang iba na they can redo it on their own. But it's always different if you work as a group. Kaya ako, I always say na network, not networking but not MLM, I mean, but network in this industry is very, very important. So that's one thing that I like about sa inyong three na coach na yan, yung mga 90-day e-commerce challenge nyo, tapos yung consistent kayo mag-live, weekly ba yung live nyo or more than that? Yun, lagi kayo nagla-live sessions. Kumbaga, kaya sabi mo nga, di ba, before si Pancake, hindi siya ganun kakilala. Yes, kumbaga, ojMD was a part of helping you guys be more known. But at the same time, it's your since yun nga lagi kayong gawa ng content, kumbaga lagi kayong nagla-live, so it makes people more aware of who Pancake is. And in all fairness to Pancake, almost everybody who I know that is using the system only has good things to say about it. Kasi ako before,
many chat ang gamit ko before eh. Pero kasi mula nung nagkaroon kami ng dropshipping service, hindi na talaga ako nagra-run ng ads. Though I wanted to learn Pancake early on this year, kasi 'di ba every time may 90-day ecom challenge, sali ako ng sali. Hindi naman nagagawa. Kasi 'di ba kumbaga parang there was a time na like last year, 'di ba, especially Q4 kasi kami conversion talaga ang nakagis na namin. Kumbaga, nagme-many chat man ako before, pero parang just to automate some of the answers. Pero yung strength na talaga namin or yung ginagawa talaga namin is conversion. Tapos since nung Q4, 'di ba, medyo nahirapan sa conversion, naging pahirapan si conversion, biglang mas nag-boom si messaging. Kaya nung start of the year naman, nag-attend ako ng messaging training with Randy Sanyo. Tapos dapat gagawin ko na talaga yung 90-day ecom challenge. So biglang nagka-aberya-aberya naman ko ano naman nangyari sa amin. So kumbaga parang, but yun nga, that's why I always rally Pancake, and I'm a huge supporter of Pancake kasi nga, it's because of the feedback that I hear as well. Hindi lang dahil friends kami ni Edward, hindi lang dahil sa ganun eh. Kumbaga, I believe in the system. So, kumbaga, continue what you're doing. Ayun nga, diba yung sabi mo nga kanina na, other than your experience as a teacher prepared and molded you to para be organized and parang have a better system once na nag-business ka na or nag-ecom ka na, biglang pinasok ka niya ulit sa pagtuturo. So, kumbaga yun nga, kumbaga parang, because definitely, I mean, being a teacher for 9 years, diba, that's something. It means that you actually love what you were doing din naman before. It's just that, of course, with way of living and you wanted to build your family na, so medyo nag-iba yung path mo, but binalik ka pa rin niya sa pagtuturo through the business that you're currently at now. So, diba, our experiences in the past sometimes will just prepare us for what the future actually brings us. What is the best advice that you could offer someone who is new to e-commerce? Okay. Yung siguro ang best advice ko is una is kailangan nyo muna assess your cash flow. Yung cash flow muna, your capital. Kasi wag po kayong ang e-com is kailangan po is may system. Hindi porket alam mo nang mag-ads, hindi porket alam may product ka ibebenta. Pero at the end of the day, ang isipin nyo is yung sustainability and consistency. Then yung cash flow nyo, hindi porket may nakikita kayong pumapasok as your na doon sa mga statement of account ng mga different couriers nyo, hindi nyo pa rin pa pera lahat yan. Always maglagay kayo ng percentage palagi dun sa ibalik nyo sa business nyo para madiligan pa yung business nyo. Wag yung puro kuha kayo ng kuha then mag-change agad yung lifestyle nyo. Halimbawa, as an employee, may sahod ka, for example, you have 20,000. Kumita ka ng isang araw, 30,000. Magbabago na agad yung lifestyle mo. Hindi po ganoon. Kailangan, hindi mo naman nabulag agad kasi very fast talaga. Imagine nyo, napakadali po talaga ng growth ng e-com talaga na once na nag-enter ka sa e-com. And then, always have system first. Aralin mo siyang mabuti. And then invest on knowledge sa mga newbies diyan kasi yun naman ang yun naman ang key doon yung the word na ano kaya ang kanilang ginawa, hindi naman na ganoon. Paano ko kaya gagawin yung ginawa nila? Yun yung itanong mo sa sarili mo. Assess mo yung skills mo, ano yung strength mo, ano yung weakness mo para mapagawa mo sa iba. Diba? Ano yung strength mo na gagawin mo para mas mag-grow pa yung business mo. Tapos, yung sustainability, for example, nakakita ka lang ng halimbawa, isang winning product, pero 1 week lang pala yan.
So ngayon nagwaldas ka, hindi mo na ibalik sa business mo, wala rin. Ngayon, hanap ka, what if hindi ka nakahanap ulit ng gano'n na kalakas? Anong mangyayari sa'yo? Nag-quit, di ba? Kasi in the first place, yung mindset mo agad is kumita, di ba? Yung agad kumita agad. So why not in place, you treat e-com, always treat e-com sa mga gustong mag-e-com as a real business. Hindi lang siya pang-home-based business dyan dahil may maraming kumikita. You treat it as a parang business mo as your own talaga na eto talaga yung gagawin ko. Eto yung gagawin ko. Ganon yung advice ko. Then always feed yung mga learnings, yung skills mo, kung ano yung hindi mo kaya aralin mo, magtanong ka sa mga mentors, magtanong ka sa yung mga may struggle na doon kung ano yung ginawa nila. Then lahat ng mga yon is pagtagpi-tagpiin mo on your own kasi walang ibang gagawa ng iyong sariling system as a new to e-com, pag mag-jump ka into e-com, kundi ikaw at ikaw rin. Kahit sinasabi na lang ng ganito, for example, you have a mentor, nag-enroll ka sa course, ang always advice ko is always validate. Ikaw mismo ang mag-validate kung yung system na yun or fit sa'yo sa system na yun. Yun ay turo, i-validate mo kung okay sa'yo yung system na yun. And then along the way, ikaw ang bahala, ikaw maging driver pa rin kung saan ka patutungo. Ikaw yung gagawa at gagawa pa rin na kung saan ka talaga yung destination na gusto mo kung mangyari doon sa business mo. Wag mong ano na yun, parang sabihin mo sa mentor mo na hindi naman ako kumita mentor, hindi naman ako kumita coach. Ang ganyan is they are only guide, di ba? Kung gusto mo maging shortcut, dahil nga mag-enroll ka, ano yun, di ba? Sa school nga, pumapasok ka nga, nagbabayad ka rin ng tuition fee kahit na nag-absent ka, di ba? How much more sa e-com? Dapat you treat it na turo yon, gawin mo yon, you take action, you validate it, and then you improve kung may magagawa ka. So, yun ang best advice ko siguro, Ma'am Mary. Yes, kumbaga 'di ba, meron kasing iba mga though in e-com kasi 'di ba, money is really fast. It's really fast money, but it will take you a while to learn the ropes to get that fast money. Parang 'di ba yung lagi ko nga sinasabi na kumbaga sa una expect losses. Expect losses on the onset. Don't expect wins. But one thing that I can guarantee you is once you find that winning product, once you find that winning audience, kahit magkano pa yung natalo mo or kahit magkano pa yung pera na nasunog mo, kaya mo yung bawiin in a week. If not in a week, minsan isang araw lang kaya mong mabawi lahat yung pera na natalo mo. Pero yun nga, minsan may iba naman, yun na, kumita na, biglang mag-a-ads ulit, magsi-sales ulit para lang may maigastos or para lang mabili yung gusto nila. Kaya yun nga yung sinasabi ko nga kanina na usually sa e-com, yun ang finances or tracking our finances is usually often our biggest pain point for beginners, yung mga nag-uumpisa na kumbaga parang hindi muna in-assess yung financials prior to making the expenses and all. So yun. What would you say are the top 3 skills needed to be a successful entrepreneur or businessman? Ayun. So, siguro yung core values na lang sa company namin kasi doon naman kami. Una is, ang unang core values kasi namin is no retreat, no surrender. Diba? General, diba? No retreat, no surrender. General. Once na nag-decide ka to be an entrepreneur, mahirap kasi nga nung empleyado ako is nung teacher ako, after ng pagtuturo at 5 o'clock, uwi ka na, tapos although mayroon pa naman nagagawin sa gabi,
Pero ang entrepreneur, hindi po gano'n eh. Ikaw yung magdidikta ng oras mo. Ibig sabihin, parang mas marami yung oras ko pa na nagtatrabaho sa entrepreneur. Pero very fulfilling. Yung self-fulfillment mo is talagang hindi may paliwanag na kung ma-achieve mo yon. Yun, no retreat, no surrender. Ano man yan na problems or ma-encounter mo in your business, you just treat it as a problem na kaya mo yan na i-solve. Hindi yan binigay sa'yo na hindi mo kayang i-solve. Kung hindi mo kayang mag-isa, magpatulong ka. Kung hindi mo kaya, humingi ka ng tulong ng iba para ma-solve mo yung problema na yon. Then, of course, ang isa pa is kailangan din may puso at malasakit. So, hindi lang naman tayo puro benta, lalong-lalo na sa e-commerce. Kailangan din is may malasakit ka, hindi lang, of course, hindi lang sa employees mo, sa mga nag-work for you, kundi may puso at malasakit ka rin to your customers, di ba? Sabi nga, yung mga iba, yung ano kasi is, we are always finding winning products, pero ang nakakalimutan natin is how to make winning customers, di ba? Yung, limbawa, dapat maging, kung ano yung parang sinasabi mo sa kanila na description ng item mo, dapat ibigay mo yung dapat sa kanila. So, tapos, kung meron ka naman dapat na napalitan o palit na ano sa customers mo, dapat kung kailangan mo yun napalitan as responsible business owner, kailangan mo yun na gawin. And then yung dedication and determination is kailangan. Kasi kung yung dedication mo at saka yung determination mo to succeed in life ay mawawala yan, of course, yung iniisip mo na pwedeng mangyari sa'yo, kasi nga parang ang iniisip mo lang is parang pera or kita, pero yung determination mo to grow more your company at saka yung commitment mo dun sa company na hindi lang naman as a business owner na ikaw yung magiging maganda ang buhay, di ba? What if na may iba ka rin na may influence, di ba? Plus point yan sa langit na may influence ka rin along with your business. Yun. Tapos yung vision ng company at yung vision ng sarili mo kung saan ka. Kung lagi mo kasi na finifint sa mind mo yan, magiging ikaw yun eh, di ba? Kung ang finifeed mo sa mind mo is hindi ko kaya, ang laki ng problema niyan, nahiya ako na gawin ito pag online selling, baka sabihin sa akin is mataas yung kinuha kong kurso pero tuto lang ako bumagsak sa online selling, mga ganyan na mindset. Kung papasukin nyo ang e-com, kailangan is in general, yun yung mga skills na gagawin nyo. Then, always, empty cup palagi. Alam nyo naman ang marketing. In the beginning, meron na yan. I-adapt mo yung mga pwedeng-pwede. Then, mag-adapt ka rin sa kung ano yung nangyayari ngayon sa market. Diba? Kung ano yung nagte-trend ngayon sa market. Kailangan is yung adaptability as an entrepreneur. Kailangan mabilis ka na maka-cope up kung ano man yung mangyari, di ba? So, yun, Ma'am Mary. Yes, that's correct. Thank you for that, Jen. My last question for you tonight, Jen, is if you were to write a book about yourself, how would you name it and why? Yung journey mo, I mean, from your personal life to your background to being a business owner, how would you sum it up? Okay. Ang favorite book ko nung college ako is yung book ni Bob Ong. Yung Aba, nakakabasa na pala ako. So siguro ang gusto kong i-adapt yun, Aba, nakaka-ecom na pala ako. Siguro yun din. Yun din ang title ng book. Kasi ibig sabihin lang nun is hindi basta-basta ang pag-i-ecom. Sa book kasi ni Babong na ba nakakabasa na ako. Parang sinabi niya yung story ng life niya
through that book na teacher din kasi siya na na-influence niya, ganun, yung journey niya. So, yung nakakahikom na pala ako, ibig sabihin, meron ka nang masabi sa sarili mo na kaya ko na pala na mag-ecom, na hindi lang pasulpot-sulpot, ngayon talo, tapos hindi ka ulit magpapatuloy. Ngayon may nakita ka ulit na madaming parcel, tambak-tambak, may nag-post ng mga graph dyan, tapos babalik ko ulit, tapos talo ulit. Diba? So, what if sabihin mo na, nakaka-ecom na pala ako? Ibig sabihin, kahit ano man yung mangyari, alam mo na yung gagawin mo. Yun, siguro, Ma'am Mary. Correct, that's right. Kasi diba, people come and go, no? And ako, I'm a firm believer na when you experience hardships and parang, kasi diba, hindi naman imposible na as soon as you start, maging successful ka na agad. What if yung unang test mo na item, winning product agad, diba? Tapos sakto natamaan mo yung tamang ad set. However, the problem is, if you experience success in the beginning, pag nag-start na, kunyari, biglang nag-die down na yung product mo or nag-test ka na ng ibang product, hindi na siya as winning or hindi na siya as sellable compared dun sa una mong trinay, or you're trying different audiences pero wala talaga. When you suddenly experience the downfall or the challenge, since you never experienced the hardships in the beginning, usually yun ang mga nag-give up. Biglang nag-give up compared to those na experience hardship muna sa una. Kasi pag na-experience mo, kung nalulugi ka agad sa una, na-experience mo agad yung hardship, kumaga parang dun mo marirealize if talaga bang gusto ko to? Or is this really the path that I want to go to, diba? Kasi dun makikita yung perseverance mo, talaga bang desidido kang matuto, na ina-accept mo lang muna na hindi sa umpisa talaga, may losses talaga muna sa umpisa, pero hindi, kaya ko to. So someone who experiences hardships in the onset and then suddenly experiences the success, if in case na along the way, bigla na naman bumaba na naman yung sales, hindi na nagka-problema kay Facebook, na-disable, na-ban, hindi na-approve, since na-experience mo na siya dati, kumbaga parang you already know how to pick yourself up and you know what to do. Okay, nangyari na to before, so ganun lang. Di ba parang it's a cycle lang naman eh. Sometimes you're up, sometimes you're down. Would you agree with me na hindi naman lahat ng negosyo ay kumikita all the time? You know, there are always peaks, there's always challenging times, or there are always tight times. Tapos wala, babalik ka lang ulit sa taas, right? Yes, tama yun. Diba? So, kumbaga, cycle lang talaga siya. Kumbaga, no one who's doing business is always just experiencing peak. Siguro hindi lang napapansin ng iba. Pero, kumbaga, parang there are times na, what if, kunyari, ang peak niya talaga is 20 million a month. If in case that person who's been experiencing 20 million a month, na biglang nag-10M, ang laking loss na nun, diba? Pero syempre, hindi masyado obvious. But technically, that business is experiencing challenges. Kasi hindi naman yun yung, hindi naman yun yung regular sales niya. But definitely, that person who, from a 20M down to 10M, hindi man agad yun mag-give up or sabihin na, ayoko na, hindi na ako kumikita ng 20 million. Tama na to, kalokohan na to, diba? So, ganun lang. It's just always a continuous cycle. So just before I thank you and say goodbye to you, Jen, any last words for our viewers or for those na say are in ecom now and are struggling? What can be your advice for the evening for them? Yes, to all the viewers na nandito sa ojMD, yung panunod niyo pa lang ng mga ganitong klase ng inspirational live videos na to, I know na gusto nyong matuto pa with regards to ecom, kaya nga nanonood kayo ng mga tao na at least man lang is naging successful na
or nandoon na sa gusto nila na mangyari dun sa mga business nila. And it's a good sign na you want to learn more and inspire with regards sa business na to. And then una is always have faith sa mga ginagawa mo. You always believe kay Lord na ginawa niya to para sa iyo. Sa inspirational talk nga ni Sir Chester C, sinabi niya, alam naman natin yung nangyari sa kanya, na kahit na nandyan ka na sa peak ng success na yan, isang pitik lang mawawala, di ba? Pero if you have faith kay Lord, ibig sabihin ibabalik niya to, at alam niya na para sa iyo. So no matter what you are in now, kung yan ay successful ka na, please lang have a balanced life. Wag lang naman na puro work. Always kasi nga ay yun naman yung lagi nating dinadasal eh. Kaya nga, halimbawa, gusto ko pong yumaman, bigyan niyo po ako ng opportunity. Pag nandiyan ka na, wag naman po natin siyang kalimutan. So, ang advice ko is, in a way, you need to give back. Dapat nga, what you earn more, you give more, di ba? Kung mas marami kang you give more. And then, yung balanse ng buhay, gaya nga ng sinabi ko, do not sa business na to, you will experience sleepless nights. Minsan, nakakalimutan din yung family kasi, for example, poor time management or nakatutok ka na lang sa business mo. So, kailangan din is balansehin din ang buhay. Kailangan din is may time sa family. Involve them sa nangyayari, explain them kung ano yung gusto mong maging goal para pareho kayo ng mindset, pareho kayo ng patutunguhan. Kung lalong-lalo na sa may mga partners at saka may mga asawa dyan. Kasi I know na may mga hindi mawawala yan na pagtataluhan nyo. Yan na lang lagi ka na lang nga sa computer, mga ganon. So if you explain to them, ma-involve mo pa sila, I know na mas magiging happy pa kayong dalawa at gagawin nyo yung business na to at ma-achieve nyo pa yung goal nyo kasi may katuwang ka sa buhay. And then, go back to yung mga cash flow nyo, yung financial capacity nyo. Tignan nyo kasi ako rin nung una is umutang din ako, Ma'am Mary. So tignan nyo muna bago kayo mag-dive into this business. Halimbawa is sa mga binibili nyo na products, i-assess nyo muna po lahat yan kasi minsan baka nag-over yung inventory mo, wala ka ng pang-ikot, tapos yung cash flow mo nag-struggle, baka mas lalo pang nagkanda, utang-utang ka. Kaya nung una kong umutang, Ma'am Mary, is inassess ko muna yung sarili ko kung kaya ko ba. Then pinag-pray ko kay God na in this span of time na umutang ako, kailangan is mabayaran ko na siya. So yun ang naging parang, kasi wala pa naman akong pera nun eh, pero naniniwala ako na makakaya ko yun kahit na umiram ako ng pera. Kasi umiram din ako sa mga friends ko nung una kasi nga mahirap sa mga courier, magbabayad ako kasi sa province kami, magbabayad agad ng courier kasi LBC pa ako, tapos mamumuhunan pa sa product, mamumuhunan pa sa ads. Yun yung mga una nyong tignan. Huwag nyo po siyang bibiglain kung hindi niya pa kaya, lalong-lalo na sa mga mag-start pa lang. I-assess nyo kung ano yung steps na gagawin nyo and then plan ahead. Always have a backup plan sa mga gagawin nyo. What if in case hindi ito mag-work, kailangan may plan A, plan B, plan C ka dapat na gagawin. And then, I know na ang e-com kung ito ang pinili nyo na magiging business, baby pa lang sa Philippines, I think. And then, napakaganda na mayroon ng mga ganito, na mga community. And then, talagang siguro na-touch din ng mga puso tulad ni Ma'am Mary to build this kind of community na kahit online,
may mga mapagtatanungan ka in an instant, magpo-post ka, may mga tutulong sa'yo. What if walang gano'n at ikaw lang, di ba? Kasi ganyan sa mga, minsan is sa mga brick and mortar, di ba? Wala kang masyadong mapagtanungan. Kasi nga, ang competitor mo is nasa locality lang. Kaya, yung e-com na to, hindi pa siya very saturated na business, yung paniniwala ko. Napakalaki yung opportunity na naghihintay sa atin in the future. Tapos, always believe in yourself. Go back to your deepest why, kung ano yung why mo na yan. And then, yung why mo dapat para magpatuloy ka. Sabi nga nila, if your why will not make you cry, that's not your big why. Sabi nga nila, di ba? Kailangan is talagang ano ka. Tapos, kung hindi pa nag-work sa yung e-com na to and then struggling, hindi pa naman ako kumikita, please always find a way na gagawin mo. Kung hindi mo kaya sa mabilisan, hindi mo kayang tumakbo na gawin yung e-com, maglakad ka. Kung maglakad ka, natapilok ka dito sa e-com, may mga dalawang kamay at tuhod ka, gumapang ka, di ba? Yun yung Agree. gagawin. Completely agree. Yeah, yes. Ibig sabihin, para makaabot ka dun sa ina-achieve mo na finish line, your goal, your short term man yan, long term man yan, yan yung mga struggles na gagawin mo. At yung palagi kong sinasabi, ang pangarap or yung dreams natin ay parang isang kulangot. Bakit kulangot? Kasi walang iba, Ma'am Mary, na pag-aabot ng kulangot na yan, kundi yung sarili nating mga kamay, di ba? Wag mong wag mong wag mong hayaan na iba pa yung umabot pa diyan, di ba? Kasi once na naabot mo yung dream mo na yan, yung kulangot na yan, ano kayang feeling? Napakasarap po ng feeling na yan. Yun lang, guys, at maraming salamat dun sa time nyo na That's binigay. right. Thank you din, Ma'am Mary, sa opportunity. You touched on a lot of things, no? I mean, we've had a lot of events together, but, it's sabi ko nga, diba, it's really great to know the backstory of a person. So now, kumbaga parang nakilala kita on a different level. And at the same time, I think one thing that has helped you become successful is because your faith is very strong. Kumbaga parang in any decisions mo, lagi mong sinasama si God, lagi mong pinagpipray, yung mga gagawin mo sa buhay. Tapos sabi mo nga na if in case you pray for something and then you achieved it, never ever forget, to thank the Lord for that. And second, you're a very grateful person. Kasi 'di ba, parang if hindi tayo grateful na person, we wouldn't have enough space for additional blessing, 'di ba? Yun yung lagi kong if you're kunyari ikaw hindi ka nag-share sa iba or hindi ka nagiging grateful sa mga nagiging blessings mo, hindi ka magkakaroon ng additional space sa katawan mo or sa buong pagkatao mo ng additional blessings kasi punong-puno ka na eh. Ayaw mo siyang ipamigay or ayaw mo magpasalamat, 'di ba? So hindi ka magkakaroon ng additional space. Kaya 'di ba yung sabi nga na the more you give, the more you receive kasi nagkakaroon ka ng space for blessing. So be a blessing so that you will continuously receive blessings and always be grateful. Kahit na napakasimpleng bagay, di ba? I think that's one of the things that the pandemic should have taught us. Being grateful in very, very simple things, di ba? I feel very blessed that prior to the pandemic, the business is already online, di ba? Parang yung sabi mo kanina na, di ba, what if, sabi mo sa wife mo na, what if hindi tayo nag-online business tapos biglang nangyari tong pandemic, di ba? We should be thankful that we are already in the e-commerce space. And then, for those who are struggling, and hindi pala struggling, yung sabi mo kanina na, kung hindi mo makamit yung gusto mo, pagpatakbo, gawin mong palakad, pag ayaw pa rin, pagapang. Very true, because iba-iba naman iba-iba ang success rate ng bawat tao, 'di ba? If someone became successful in e-com in a week,
Another person might take a month. Another person might take 3 months. Another person might take 6 months. Another person might take a year. It depends. But ang common denominator lang nila lahat is, if you really want to be successful in something, no matter how hard, yung path mo going there, but if this is really something that you are passionate about, or that you really want, that kasi in e-com, guys, it's very true na no one cannot be successful in e-com. Nobody. As long as the perseverance is there, as long as you're really studying, as long as you're try ng strategy, hindi ka nag-give up, imposibleng hindi ka kikita ng pera. Napaka-imposible. Sabi ko nga, iba-iba lang yung success rate ng bawat tao. The only common denominator is, you do not give up. Diba? Parang yung sabi nga ni Jenna, kung hindi madaan sa mabilisan, konting lakad lang muna. Kumbaga, bagalan ng konti yung pace. Baka kailangan lang dagdagan yung knowledge. Baka lang kailangan mag-re-strategize. Hindi pa rin magawa. Okay, medyo mas bagalan mo pa ng konti. Minsan kasi masyado tayo nanggigigil eh. 'Di ba? The more na nanggigigil tayo sa isang bagay, minsan hindi natin siya agad na nare-reach kasi nanggigigil tayo to get it. So kumbaga parang hindi masyado ganun ka-clear yung mind natin, hindi tayo nakakapag-decide ng maayos kasi gigil tayo to be successful and to get it or to grab it. So, kumbaga, give it time. Give it time, learn the process, give it time. But, imposibleng hindi ka kikita ng pera as long as desidido kang maging successful sa industriya na to. So, it's really, kumbaga, parang, you will experience a lot of mistakes. I don't consider it failure. I don't think you will experience failures. Not failures, but mistakes. Kasi for me, I only consider it as a failure if you gave up. Diba? Pag nag-give up ka na, definitely failure ka na. But the challenges will always be there. Hindi yan mawawala. Guys, kahit nga sa buhay, diba? Personal life, love life, diba? There's always problems. There's always up and downs. But I'm a firm believer, and I think this is something that Jen mentioned also as well, is hindi tayo bibigyan ng challenge na hindi natin kayang malampasan. Minsan hindi lang natin alam or maintindihan bakit siya nangyayari or bakit ko na-experience to. But along the way, you will get past it, diba? I'm pretty sure, diba? Try to do a recollection. Meron ba kayong naging problema in the past na never nyo nalampasan? Wala, diba? Lahat nalalampasan natin. Minsan, iba-iba lang yung proseso, iba lang yung bigat, iba lang yung intensity, pero na-overcome natin siya palagi. And that's why it's always good to know the story of someone else. Kasi minsan, maka-experience tayo ng challenge, akala natin pinagsakloban na tayo ng langit at lupa. But if you get to hear someone else's story, parang, napaka-chicken feed pala nung problema ko. Bayan, walang-wala pala yung problema ko. Halos, akala ko ako ng pinaka-malas na tao sa buong mundo. Narinig ko ngayon yung backstory nitong tao na to. Hindi ko ata kakayanin kung na-experience ko yung na-experience ng tao na yan. So, just keep a positive mindset. If you're passionate about being successful, you definitely will. It's all about the power of the mind and how you focus yourself on achieving it. Ayan. So, thank you so much for gracing us tonight, Jen. Sobrang nakilala kita on a different perspective, di ba? We had so many events together already. Thank you for gracing us, and thank you so much for sharing your personal side with us tonight. Very thankful. So tomorrow night, guys, our guest tomorrow night is Brian Jameso. So he will share with us his story, and hopefully we will be inspired by it. And I do hope that everyone was inspired by Jen's story and e-commerce journey. So again, Jen, thank you so much. To everyone who's watching, thank you for joining us tonight.
And stay home, stay safe, guys. Go with this reel. Enjoy the rest of the evening. I'll see you guys tomorrow. Goodbye, everyone. Goodbye, Jen. Have a great evening, guys. Bye, Ma'am Goodbye. Mary. Thank you so much. Thank you. Bye-bye.